Welcome back to my vlogs, my loves. And now for today's video ay ngayong araw na ito ay kukunin ko na nga ang aking sweldo sa YouTube. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. No? At yes, nagsunod po ang aking Google AdSense, no, na pen code, no, para makakuha na tayo ng ating sweldo ngayong araw na ito. At yes, dami pong mangyayari ngayon kasi ngayong araw na ito ay kakabitan kami ng internet namin. May bubuyog. Okay. So yun na nga guys, no. Ang ngayong araw na ito kakabit nila yung PLDT, no. Kasi kahapon punta dito yung PLDT kaso hindi na po nila nakabit kasi nga ano na pong oras. So ngayong araw na ito kakabit nila yung internet namin guys, no. Siyempre kasi daily upload kailangan ko din mag-vlog, no, kasi ay mag-upload, no, at kailangan ko na internet kasi nakikipag-internet muna ako kila Tutoy kasi wala kaming wifi ng ilang araw. At yung page ko ay naban, no, naban po ako ng isang buwan sa aking Facebook page dahil nga sa may video po ako na ano, na may nagawa ko dun sa video ko, so may nanonood po sa akin. Yeah. So yun guys, no, ngayong araw na ito ay kukuha tayo ng ating first ever, and ngayon ko lang may experience, no guys, lang makukuha tong soldo ko sa YouTube dahil sabi nila, no, Kuya, ba't ang tagal-tagal nyo na sa YouTube ngayon lang kayo makakapag-sweldo, no? kasi hindi ko naayos ang aking YouTube channel ng maigi, kaya yun, ang init guys. Kaya hindi masyadong nakakapag-sweldo agad dahil hindi ko naayos ang aking YouTube channel. Hindi ako nagiging active sa aking YouTube channel at hindi ako nakakapag-upload. Sa Facebook page lang kung napapansin mo, no? Sa FB page lang tayo nag-upload. Pero nung na-realize ko rin mas kailangan ko pala ang YouTube guys, no. So yes, habang nakaban pa po ang aking Facebook page ay magde-daily vlog tayo sa abot ng aking makakaya. Dahil nga guys, yun nga, nakaban tayo ng isang buwan. So bali 2 weeks na po ang nakalipas at yan, magtatatlong linggo na at wala pa rin po yung Facebook page ko, kaya sa YouTube muna tayo nag-upload, no. Pero asahan nyo guys, no, magdi-daily vlogs ako hanggang sa wala pa kaming ginagawa masyado sa school. Pero after ng school year na ito, no, ay baka mag-daily vlog talaga tayo kasi yun na, wala na tayong pasok, tapos baka hindi na rin po pumasok, no, kasi yun nga, may rason po, no, kaya kung sakaling hindi ako makapasok, may rason po yun guys, no. And yun, so pupunta tayo palengke ngayon kasi magpapasama tayo mamaya kay Dudang, no, kung sino sasama sa akin na pumunta sa munisipyo kasi kukuha ko ng police clearance ko para makuha ko yung sahod ko sa YouTube sa Western, no. So ang dami nagtataka sa Western po talaga kumukuha ng ibang YouTuber, no. So yun, hindi ako masyadong sa pagkuha ng pera kasi first time ko makakuha ng pera sa YouTube, eh. Kaya yun, first time ko rin kumuha ng pera. So yun, pupunta tayo ngayon sa palengke kasi magpapasama nga tayo. At yun, darating pala yung sa Shopee ko, yung LED light ko, no, na ikakabit sa aking kwarto mamaya. So ang dami po magaganap ngayon, kaya yun, punta na tayong palengke guys. Kasi ang init. So sayang yung binili ko pampaputi. Punta na tayo palengke guys, no. Pero hintayin muna natin yung motor natin kasi hiniram, no. Kaya yun, yung nasasabi nyo ba't hindi ko kasama si Baby Girl. Si Baby Girl po ay nasa bahay nila at nasa bahay po ako. So kung namimiss nyo na po kami ulit, no, ay pupunta tayo bukas kasi bukas kada po kasi nandiyan. Kaya so guys, this is we are here in Taming Pwesto and my mama's busy and Dulce is busy guys, no. This set
So si Dudes po ang magsasama sa akin mamaya. Mamaya po talaga. Pupuntang munisipyo guys, no? Yes, mama. Hello, what's up? Marami kaming paninda ngayon, maraming order. So guys, dito po yung pwesto namin na may mama's busy. Atot set. Busy din sa atot set. We are back mga loves. No? So nandito kami sa police station. Tama si Jax. So siya na lang po sumama sa akin kasi si Dudang pa. Natatay ako guys. Natatay ako puti. So yun, hinihintay namin siya. Hinihintay namin siya sa yun. Yung police clearance. Hinihintay namin yung tayo ko. So dito lang kami, naghihintay kami kasi susunod daw po kami kasi may ano pa, may kumukuha pa ng police clearance. Susunod kami. So para akong tangan dito sa forma ko. Medyo ako. Yung forma ko guys. Kaya yung forma ko. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwede Parang tanga yung turma ko guys, hindi ko alam. Sabi nila, kailangan daw na nakapulo tapos naka-shirt. So update ko na lang po kayo guys mamaya. Kasi, oo, kasi, wala eh. para makuha yung pera. Kailangan gawin to guys, kahit kakong tanga. Nga kakinyag di po. So kakatapos lang din naman pala namin kumuha ng exam namin guys, no? Sa school, siyempre saan pa ba, diba? Kakatapos lang kumuha ng exam, tapos dumiretso na kami agad dito. So update ko na lang po kayo guys mamaya. So guys, kami ng dalawan ni mama ang kukuha ng police clearance ko kasi pinauwi na po si Jax. So yan na po si mama ko. Punta kami sa loob ng munisipyo guys. So guys, ulit na kami sa Western para po yung saldo ko. Clearance. Parang base ko ang bumalik. Ako walang barangay clearance. Kuha nila namin sildo ko. So, I'm so tired for today kasi kumuha kami ng barangay clearance, sedula, tapos pinabalik kami ulit kasi mali nga yung na-issue yung police, barangay clearance. So, ayun po, mga katisoy, nung naayos namin, pinapirman ulit namin sa barangay official. Then, balik kami sa police station at nakuha kaagad yung police clearance. At dumiretso kami sa Western Union. And then, nakuha namin kagad first sahod! Thank you mga subscribers, mga katisoy! Maraming salamat sa mga subscriber at sa mga magsusubscribe pa. Sana madagdagan pa. Huwag niyo pong i-skip ad para magkasahod siya ulit. Thank you! So guys, no, nakuha ko na po at dito po ang PLDT. Nakuha na po natin ang first sweldo natin mga loves, no? At yeah, hindi ko na po sasabihin kung ilan po. At napakasaya ko po kasi first time ko po makakuha ng sweldo ko sa YouTube. At siguro dito na po nagtatapos ang ating vlog na ito, no? Maraming salamat sa suporta mga loves, no? So gusto ko lang salamat sa unang video ko na suportahan niyo ako, no? At yun, saan ninyo babawi ako sa inyo mga loves, no? Tara, let's go! Bye bye mga loves, thank you so much, love you and peace. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtaga